Ano? Nako, hindi ka anak mayaman. Hindi ikaw ang may-ari ng kumpanya, uy. Hindi. Wala sa kutis mo na nakaluluwag-luwag kayo sa buhay. So wag kang tatamarin. Although, partner, medyo gets ko naman kasi pag Thursday, alam mo na yung may ganon. Parang ang baba ng sugar level mo, no? Pababa na yung mga sugar level na mga tao, di ba? Kasi napapunta na sa Friday or di naman kaya mataas din ang sugar level. Parang kasi, Monday to Wednesday, parang yun ang mababa. Pagdating na Thursday, tumataas na hanggang Friday kasi pa-weekend na, di ba? Ay, totoo ka dyan. At tama din yung sinabi mo, no? Parang iba yung skin ng mga may-ari ng kumpanya. Totoo. Iba talaga. Kumpara sa mga kagaya nating namamasukan, gano'n. Oo, parang gano'n. Iba talaga. Iba yung kutis ng hindi nagko-commute. Hindi totoo. Yung di nauusukan ng mga matitindi na mga UV, na mga